LITEBEAM 5AC na antena. At ipapakita ko sa inyo kung paano ito i-assemble. Rear housing, pivot panels, mounting bracket, hardware kit, mga bolt, metal strap, gigabit PoE adapter, LITEBEAM 5AC inner feed, may kasama siyang manual na hindi naman ginagamit. At saka reflector panels. At ito na guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ito i-assemble. Oh no!